close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. So, magandang araw na naman mga boss. Dinala ito ng may-ari dahil ayaw daw umandar, pero na-andar daw pero namamatay pag hindi nakachok. Pero pag nakachok maandar naman, pero pag hindi nakachok namamatay yung kanyang makina. So subukan natin. Tingnan natin yung kanyang chok. Ito. Then switch natin. Kasi anak ko. Tanda rin natin. So ayaw umandar mga boss. Subukan natin i-choke kung aandar nga ba. Pass natin. Yan, subukan natin ulit. Kasi anak ko. Yan, maandar mga boss pag nakachok. Pero hindi pwede yung nakachok na pinapatakbo tong ating motor. Kailangan din natin ibalik yung kanyang. Ayan, nakabalik na. Subukan natin ngayon pihitin yung kanyang. So ayan, namamatay. Subok natin ulit. Ang gagiwarakin ako, kisukis mo. Tap natin ulit. Pag nakachok mga boss, pag pinihit natin ng kanyang kilinyador, okay naman na. So balik na natin. Baba natin. Then subukan natin ngayon pihitin. So ayan, namamatay mga boss. So pag naka-encounter kayo ng mga ganitong problema sa inyong motor mga boss, ay isa lang kanyang problema. Itong kanyang karburador. Maaring madumi na siya sa loob o di kaya may tubig yung kanyang gasolina sa karburador. Pero sinubukan na natin i-drain kanina to, ganun pa rin. So ibig sabihin madumi yung kanyang pump gen, yung mga butas ng kanyang pump gen. So ang gagawin lang natin, alisin natin itong kanyang karburador, then dilinisin natin yung kanyang mga pump gen. So alisin natin. Pag ganong mga problema mga boss, pagka pinihit mo na namamatay, na parang nawawalan ng gasoline supply, siguradong nasa karburador na yun mga boss. So ito yung pakita ko kung paano natin susolusyonan yung mga ganon. Siyempre ang video ito ay para sa mga baguhan lamang. Malinis naman yung kanyang gasolina kasi nga na-drain na kanina. So pero hindi yun ang basehan para makita natin kung malinis o madumi itong ating karburador. Ito yung kanyang pump gen. Alisin natin mga boss. Diyan ako Ito. Dito pumapasok ang gasolina mga boss pagka pinipihit natin yung kanyang silinyador. Kaya kung
madumi itong kanyang butas, siguradong mamamatay ang ating motor. So gawin lang natin, linisin lang natin ang kanyang mga maliliit na butas. Ayan. So ayan na yung mga butas mga boss. Ayun, kung nakikita nyo madumi na nga. May mga barado na. May mga barado na yung ibang mga butas. Ayan. At saka may butas pa rito mga boss. Ayan. So gawin lang natin, kuha tayo ng maliit na hibla ng wire. At saka natin tusukin. Yun yung nagsisilbing pang tusok natin. Saka alisin din natin tong isa para malinis din natin. Kasi dapat pag naglinis tayo tong dalawang ito ay dapat nating linisin. Ayan, ayan. May mga butas din. Ayun, barado na nga yung isa. Tapos may butas din dito. Kaya lang ilinisin din natin tong dalawang butas na kung saan natin inalis itong ating pangkit. So kuha tayo ng panlinis. Dagdag ko na rin mga boss pagka nag-overflow yung ating karburador, may lumalabas na gasolina dito sa kanyang sauce papunta sa may air cleaner. Ito yun yung nagiging dahilan mga boss. Ito yung kanyang dila-dila, wala kasing exact na pangalan to mga boss. So ang gawin lang natin pagka nag-overflow ang ating karburador, diin lang natin tong kanyang dila-dila para masarhan niya yung kanyang floater valve, yung pasukan ng gasolina. Pero ang problema ngayon ay namamatay pag hindi nakachok. Pag pinihit natin yung kanyang silinyador, namamatay pag hindi nakachok. So ang problema, ito lang yung dalawang linisin. So linisin lang natin. Sabi ko nga mga boss, kukuha lang tayo ng hibla ng ating wire. Babalatan lang natin para sa panlinis natin sa kanyang karburador. So ayan. Kuha lang tayo ng isa o dalawang. Iskanak ko. Dapat malinis tong kanyang maliliit na butas mga boss. Para napaka-importante kasi na ang bawat isa nitong butas ito ay may trabaho, kaya napaka-importante na malinis sila. Na? Ampay Then sa kabila. Napakaliit na butas dito sa may gitna mga boss. So dapat linisin natin maigi. Tingnan natin. Silipin natin. Pagka nalinis natin, silipin natin kung may makita tayo sa may kabila na pag may nakita tayong butas, pag wala, lilinisin pa rin natin. Kung may compressor kayo mga boss, pes maigi, pahanginan nyo. So wala tayong compressor, so manual na lang tayo, mano-mano. Ayan, may butas na siya. So balik na natin. Dapat malinis din itong kanyang dalawang butas mga boss. Ayan.
Basta linisin nyo lang ng gasolina mga boss, okay na yan. Ayan. So maigpit na mga boss. So balik na natin. So naibalik na natin mga boss. So balik na natin yung kanyang silinyador mga boss. Ito pala napaka-importante ito mga boss. Dapat lubog na lubog ito ang ating silinyador dito sa. Kasi pag hindi na lubog yan tapos binalik natin yung ganyan, pag inandar natin yan magwa-wild. So dapat lubog na lubog siya. Hanap natin. Hanap lang natin sa kanyang best tamang position mga boss. Paikutin lang natin ito ng konti-konti. Ayan, ayan. Hindi pa rin. So ayan, ayan na mga boss, ganyan yung tamang position. Pagka hindi nakalubog yan, binalik natin, magwa-wild siya. So ganyan natin, ipitin lang natin. Baman ako. Then try na natin siyang paandarin. Tapos magkikipit tayo mamaya nito. Si-on natin. Kung kanina ay hindi natin maandar pag hindi nakachok. So testing na natin ngayon. So ayan, nakababa mga boss. Huwag na natin i-chok. Open. I-reserve na lang natin. So ayan pa siya anak ko. So ayan. Try na natin. So ayan, pihitin natin kung kanina ayaw mapihit. Namamatay pag pinihit natin yung kanyang silinyador kung hindi nakachok. Pero ngayon tingnan natin kung gumana yung ating technique. So ayan mga boss, mababa lang yung kanyang idle. So taas natin ng konti. Taas natin ng konti itong kanyang idle. Clockwise. Ayan. Then masyado mataas, baba natin. Katamtaman lang. Ayan. Nasa ano lang siya, 1 ampere. So ayan, kung narinig yung mga boss, okay na siya kahit nakababa yung ating ito. So ganyan lang mga boss, linisin lang natin yung kanyang pump dyan pag ganito mga problema na napaka basic, pero sa mga baguhan alam ko napaka importante na to. So sana may naitulong ako ulit mga boss. So kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin mo na yung subscribe button natin dyan sa may baba. Then sama mo na rin yung notification bell para lagi tayong updated sa mga video pa natin mga boss. So maraming salamat. So okay na yan.